Papakabit tayo ng RFID. Dito tayo ngayon sa may toll gate, toll plaza. So ito yung exit ng Terminal 3. Dito yung Terminal 3. Ito yung Resorts World Manila. So nakapila tayo ngayon. Abang-abang muna. So may form na silang ibibigay. Itong form na to binigay ito nung kanina nakapila ako. So yan, para sa mga nagtatanong kung paano ba. So check natin yung process. So hindi naman hinanap yung ORCR ko, pero magdala na rin kayo, baka sa susunod hanapin na nila yung ORCR. $3M naman. 3M pa, 3M na magic yan, sir. Hindi ko alam kung magic o ano. Hindi, ano lang siya, parang Medium tint ba lang siya? pag dark ba hindi rin kaya. Pwede ba sa 3M, basta wag lang yung magic? Ito medium to eh. Yung magic kasi parang mirror, di ba? Oh, headlight hindi pwede sa headlight. Wala kaming power headlight, sir, available. Ah, okay. So ito pag hindi binasa, babalik ako dito ganun. Oo, sir, papapalitan nyo ng panibagong sticker yan. Kaso hindi na dito, sir. Kasi wala kang pong replacement ng sticker dito. Ang meron po sa C5, kaso sa Shell Magallanes, sarado pa, temporary close. Hindi namin alam kung kailan So ito paano ka mag-resume. nakabit yan? Sa gitna po. Dito sa likod ng... Ito pa sa likod yan. Opo, sa baba. Sino magkakabit? Kami, ako, sir. Ah, sige. Pasok na lang po sa loob. Ito yung card niya, sir. Okay. Okay na po yun, sir. Ito yung resibo niya po. Thank you po. Okay, thank you. So sana basahin dahil meron daw instant na hindi binabasa minsan. Instances na hindi binabasa. Okay, that's it. So sana pala pag hindi binasa, susubukan. Pag binaklas to, miss, automatic sira. Pag binaklas ko, masisira. Oo, sir. Masisira, hindi na siya gagana. So para kusali, tanggalin ko yung tin, hindi pwede. Ay, hindi po. Sira Kailangan na? po ano, pag tinanggal nyo hindi na yan kahit didikit. So saan ako pupunta pag hindi binasa? Sa Magallanes. Pag-replace nyo yan, sir. Hindi na dito. Hindi na dito, sir. Hindi nag-replace sa Sa C5. C5. C5 shell? Bago mag C5 C5 toll entry. C5 talent. Okay, thank you. So yun lang. Tapos na, RFID. So ngayon, may babayaran din akong, dahil dumaan tayo ng Skyway, magbabayad tayo ng 40 pesos. Lalabas na ako ng ano, ang ganda, Cayenne. Pogi naman yan, Porsche Cayenne. So naiwan yung Cayenne ko sa bahay. So next, yun na yung papalagyan ko ng so punta muna tayo ng SNR palipas oras.
Oh, bila. Natin pera. Gano'ng katagal gumagana yung ano pag nakabit na? Ano yan? Mahaba po. Magpakabit na kayo, sir? Ha? Magpakabit po ba? Oo, pero Mahaba po ba yung pila, sir? medyo Medyo, mga ano yan, sir? 15 minutes to 20 minutes, sir. 15 minutes. Opo. Okay, Pag wala pong pila, mga ilang minuto lang activation. Okay, thank you. So yun, 20 minutes daw. So hindi, nag-cash pa ako ngayon. Nag-cash pa ako since hindi pa binabasa. Yun, aakyat ulit ako ng Skyway. Check ko kung mababasa yung aking RFID na pinakabit. So after 20 minutes daw yung mababasa. So para sure na less hassle, aakyat ulit ako ng Skyway. Aakyat ng sa may exit ng Terminal 3 toll gate. Aakyat ng Skyway. So dito speed limit 60 lang, pero dito sa packet 40. Dito 60 lang. May higpit sila dito. Meron silang camera, and then speed gun. Marami nang nahuli dito. Kahit may higsi lang to, mas maraming nahuli dito kaysa sa papuntang Alabang. Kakain muna, after 20 minutes babalik, or after an hour sa pinakamalapit dito sa exit to Resorts World, and then pwede ka rin mag-SNR sa Makapagal. Okay, kain muna. Okay, testing dito tayo sa ETC Cash. After 1 hour testing, mariread na. Testing. Okay, so this is the moment. Hindi nabasa. Hindi na babasa yung sticker. So yun, hindi nga nababasa yung sablay. Sablay yung pinakabit natin dahil may tint daw. So kailangan, dapat binalatan muna pala bago niya ikabit yung tint, ay yung RFID sticker. So ayun, so kung magkakabit kayo, dapat balatan nyo na yung tint nyo, gaya nito. Balatan nyo tong part na to. So dyan, magbalat kayo dyan, may pakakabitan dyan.